guys! Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Most especially to my family in the Philippines, sa aking mga kaibigan, subscribers at mga kaibigan sa YouTube. Welcome po sa aking channel, Maria's Travels at iba pa. Today ay naisip ko po na mag-house tour at i-share sa inyo ang aming munting tahanan dito sa Amerika. Malapit na po kasi kami umalis dito sa bahay na to at mag-move in kami sa isang brand new apartment. Malapit lang din po dito. Pero yung reason kung bakit kami aalis dito ay hindi dahil ayaw na namin ng bahay na to. Hindi gusto namin dito. Tahimik, may privacy kami. Plus feel pa rin namin yung nasa totoo kang bahay kaysa yung titira ka sa apartment na maraming restrictions. Alam niyo na kung paano na pag nakatira ka sa isang building or condo unit living. So, tsaka yung upa namin dito ay kayang-kaya namin. So, itong kwarto na to ay $1,300 or $1,300 a month. Kasama na yung aming tubig at kuryente. Wala ka nang mahanap na ganitong kamura dito. Dito kami sa San Francisco Bay Area or Silicon Valley area. Napakamahal po ng upa dito. Ang studio unit dito ay nagsisimula na sa $2,000 a month. So, napakamura na po. At ang rason ay kung bakit ang mura ng upa namin dito ay dahil matagal na pong tenant si JC dito. At siya mismo yung nag-aalaga ng mga aso ng aming landlord. So, dun sa bago namin lilipatan, tumaas siya ng $400. Pero, syempre, condo unit siya or apartment living siya. Kaya, mataas. At may mga features naman or amenities na ino-offer si new building or si new apartment. Pero kapag iniisip mo kasi yung practicality, hindi mo naman talaga kailangan. So, anyway, yun. So, i-house tour ko kayo. Pagpasensyahan nyo na po yung aking mga videos at ako ay newbie. Pero I am hoping na ituloy niyo po yung pagsuporta sa akin until ako ay dumago at matuto at maging mas eksperyensado. Hindi po ako sanay, nahihiya ako. Hindi ko alam kung paano magsalita. Naninibago talaga. Kaya pagpasensyahan niyo na po. Pero I hope you like and subscribe and watch all my videos. Okay, and mag-umpisa po tayo. Guys, umpisahan na natin ang aking house tour. Welcome sa aming bahay. Umpisahan natin sa aking aquarium. Ayan, meron akong 4 na isda. Ayan. Dati madami siya, pero hindi talaga kayang mabuhay kapag more than 4 ang ilalagay. Kaya, ayan, ilang buwan na yan at nag-survive sila. Na 4 sila dyan. Kapag 6 or 9, masyado nga namang madami, so namamatay. Kaya, ayan, naging 4 na lang. Pero ilang buwan na sila, ayan, nagsusurvive sila. So, 4 lang talaga ang pwede. And ang aking halaman, indoor plant ko, yan. At saka ito. Okay. Yan sila. Okay guys, let's start the house tour. Let's start dito sa aming munting living room. Okay. Here's our couch. Ang aming teddy bears. Ito si JC. Ito si Maria. And this is Benji. Yung naririnig niyo sa background, piniplay ko yung LS ng aking brother. Ayan. Okay. This is our couch. Itong tambayan namin. Netflix. Lalo na kapag walang pasok. Ang aming picture corner. Ayan. J stands for 1 and M for Maria. Our picture. And my painting. Yan. And ang painting ni JC. Yan. Ako. Si Benji. Yan. Tapos yung kanina na pinakita ko sa inyo, ang aking aquarium. At ang aking indoor plant. Ang aming TV. Yan. Busy yan masyado. Kakapanood sa Netflix. And ang aming center table. Dito kami madalas kumain ni JC. Yan. Ang aking white and pitonia. Yan. Tapos, meron ako ditong display. Yan. Nung payat pa kami ni JC. Yan. Payat pa kami dyan. Ito yung nag-uumpisa pa lang kami sa aming relationship. Ito yung mga unang mga pasyal namin. Okay. Ang aking portable karaoke. Yan. So, ito lang po ang aming munting living room.
Yung folder niya. Okay, lipat naman tayo doon sa aming kwarto. Ayan. So, ito ang aming bed. King size bed siya. Ayan. Sa ilalim, may mga nakalagay na mga damit ko. Okay, wala kaming closet talaga. So, ginawa ko ng paraan. Yun lang, nakahang lang ang aking mga dehanger. Ayan, mga jackets at kung ano-ano. Ayan, picture namin ni JC Pot. Ay! Tapos, ayan, mga nakahanger na damit. Ayan, saan pa mga drawers para sa mga damit din. Ayan. Hati kami ni JC. Wow, bagong ayos ang drawer ni JC po ta. Sus, bagong ayos maayos ang drawer ni JC Pot. Tapos, yun naman ang aking mga bags. Yan. Dahil maliit lang yung bahay namin, maliit din ang kwarto. So, ganito lang ang pwedeng ayos sa bahay. Tapos, nandun yung iba kong damit. Yan. Yung mga pangginaw, pang winter-winter na damit. Yan. Tapos, yung iba, nakalagay sa mga storage na pwede sa ilalim ng bed. Yan. So, this is our small living room. Okay. Okay. Tinanggal ni JC yung pinto ng bedroom para lumuwag-luwag kami. Okay. Hey, Bongbong! Ayan, may kalaro si Benji, si Bongbong. Okay, tapos, diretso naman tayo sa kusina. Okay. Ito naman ang aming kusina. So, maliit lang din siya. Atik kasi itong tinutuluyan namin. Pero enough naman para sa aming dalawa. Ayan. Kasi ang mahal ng upa dito. Ang upa namin dito sa bahay na to ay $1,300 or $1,300. Ayan. Okay. Ayan. Yung mga drawers. Ayan. Nakalagay yung aming mga utensils. Ayan. Tapos, ayan. Cover ng kaldero. Kung ano-ano. Mga plates na ginagamit ko madalas. So, para hindi ko na kinukuha sa loob. Tapos, ayan. Ayan, sumara. Okay, basurahan. Tapos, nandito yung kaldero, kawali. Ay! Hindi kita. Hindi kita. So, anyway, ayan, mga kaldero, kawali. Ayan. Ayan. Tapos, dito nakalagay yung mga groceries ko. Ayan, mga groceries. Ayun. Tapos, yung mga hindi kasya dyan, nandito. Dito naman. Ayan. Sauce, coffee, tea, mga palaman, mga vitamins, supplements. Ayan. Ang daming supplements. Puro supplements. Ayan. Tapos, dito naman ng aming dining table. At saka yung iba naming appliance. Ayan. Madami kaming appliances kahit maliit yung bahay. Ayan, dining table. Tapos, ang aming fridge. Ayan, buksan ko pa ba yung fridge namin? Walang laman. Hindi pa grocery time. Anyway, sige. So, ayan, may konti pa akong stocks. Ayan, actually, kailangan kong bumili ng beef today. Wala kaming beef. Puro ano yan, chicken, fish, at saka veggies. At saka, yeah, chicken, fish, and veggies. Tapos, ito naman sa baba. Ayan. Walang masyadong laman kasi hindi pa kami naka-grocery. Sa Sunday pa kami mag-grocery. So, ayan ang aming fridge. Tapos, ito naman ang aking vegetable baskets. Ayan, maraming sipit na nakalagay dyan kasi yung mga tira-tira namin bang mga snacks, sinisipitan na lang namin. Ayan, ang aking vegetable baskets. Ayan. Okay, so ito ang aming munting kusina.
ang aking air fryer, rice cooker, coffee maker, microwave, at ang aking mga sahog, mga condiments sa shelves. Ayan. Okay. Okay. Fridge. Alright. Naman ang aking tokador. Ayan. So, dito ako nag-aayos. Nandiyan ang aking mga pangkolorete, makeup, mga hair straightener, kung ano-ano. Ayan, nandyan. Pati yung damit ni Benji, nandyan. Ang aking tokador. So, yan ang aming main door. Nasa second floor kami. Kanina, bumili ako ng maliit na Christmas tree. Yan, sa setup ko yan. Or siguro after ng Halloween. Ito ang aking stationary bike. Yan lang ang pwede kong gawin na exercise dahil may problema ako sa tuhod. And ito ang aming shoe cabinet. May damit po yan. Cabinet po yan. May cover siya. Kaso, mayroon na kaming malditang ibon. Ayan, si Paki. Ayan. Sinira niya, nginat-ngat niya. Nasa trabaho kami ni JC. Nginat-ngat yung cover ng aming shoe cabinet. So, ayan, nahubaran ng aming shoe cabinet. Naka-expose tuloy ang aming sapatos, mga sapatos. So, anyway, itong ottoman na yan, dito kami nagsusuot at naguhubad ng sapatos. Lalo na kung naglalagay kami ng foot powder. Ayan. So, para hindi na namin kailangan pumunta doon sa loob para magsuot ng sapatos or maglagay ng foot powder. So, ayan, dito na. Tapos, diretso na kami lalabas. Ayan. Tapos, eto si Paki. Ayan. So, si Paki ay ipapamigay na namin dahil hindi na siya pwedeng kasama namin dun sa apartment na lilipatan namin. So, bawal lang ang ibon. Kasi maingay si Paki. Apartment building yon. So, hindi namin siya pwedeng isama. So, ayan. Babay na si Paki. Nakakalungkot. Nalulungkot ako ngayon pa lang. Pero, wala eh. Kailangan na siyang i-let go. Dahil hindi kami makakalipat ng maayos na bahay kung hindi namin siya ipapamigay. So, anyway guys. Ito na ang aming munting bahay. Ayan. So, bago ko makalimutan, dito naman ang aming restroom. So, dito nakasabit ang mga bago ka pumasok ng restroom, dito nakasabit yung mga jacket na pang everyday namin, mga sweater na pang everyday namin. Pagkatapos, ito ang sabitan ng tuwalya ni JC Pot. Ito kay Benji to. Towel ni Benji. Tapos towel ni JC. Tapos, ayun naman ang sa akin. Yan. Uy, sino yun? Ako ulit. Tapos, ayun, ang aming lababo. Ang bowl. Tapos, uy, ito, ang lalagyan na namin ng kung ano-ano ulit. Laundry basket. Mga damit na kailangan labahan o pwede pang isuot. Basahan na pang everyday. Yan. Laundry soap, body detergent, at saka doon nakalagay yung mga napkin ko, yan, mga kung ano-ano. So, yan. Okay, yan ang aming munting restroom. Tapos, ayan. Ito ang aming bathroom area. Bathroom area namin. Okay? Okay, so ayan. Tapos na tayo sa restroom. Right. Okay guys. So ayan ang aming munting bahay. Okay. Bahay na munti pero palagi siyang maayos, malinis, at masarap uwian. Ayan. Okay, bye guys! Thank you for watching!